Andito, una nga paano magpalipat ng drone eh, nakalagay eh. andito kami sa Macau. Nakita ko yung post ni Kiko na nasira 85,000 na drone. Sira ulo ko si Kiko. Hindi ko marinig yung boses dahil nasa bus kami. So nanlamig ako dahil 85,000. Hindi ko pa nagagamit. Sinira na niya. Kaya Kiko, wag mo muna gamitin. Medyo nanlalamig pa ako. Update, naglilibot na this week sila Sir Ian sa mga para sa Branches Christmas Party. Nakawag na wag niyong mamimiss na hindi makita si Derek Pascual. Bakit Derek Pascual? Well, katawan lang naman ni Derek Ramsey at Piolo Pascual na mukha ang makikita niyo. So guys, abangan nyo sa mga branches ninyo si Derek Pascual. And for our Chatham Construction update, let's hear it from Kiko. Nandito ako ngayon sa Chatham Construction kung saan titignan natin yung mga nagawa habang wala si Sir Ian. So, check natin. So, here is our stage. Pinununan ng bricks para mas maganda yung maging effect niya. Very New York style. And for the ceiling, nilagyan na rin ng mga egg trays. And the rest of the ceiling ay puno-puno na rin ng mga egg trays. Just like what we have in our Pangasinan office. And now, tignan naman natin yung mga comfort rooms kung saan isa sa mga binigyang pansin ni Sir Ian and together with Mang Joseph's team na mapaganda ito. Ito yung isa sa mga natapos na wall ng comfort room. And kung makikita nyo, tiles na rin yung pinakasahig niya. Ito naman yung pinaka cubicle kung saan lalagay yung toilet and other bathroom paraphernalias. And punta naman tayo sa kabilang CR. So, isa ito sa mga lavatory na ginawan din ng maganda effect. Kung familiar kayo sa lavatory natin dun sa Cityland, so yan yung isa sa mga inspiration. Okay, there you have it guys. At yan yung pinaka-latest update regarding the Chatham Construction. At isa sa mga inaantay natin na para matapos na yung sa ceiling is yung ilaw na galing China. At sa mga walls naman is the air conditioning unit. At sa flooring is yung final cement touch. Malapit na matapos yung kabilang opisina natin and we're excited na makalipat na doon. So that's it for our 98th episode. Thank you for watching guys! At para naman sa mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo at panoorin niyo ang aming daily videos.